Hi, hi, hi. Magandang araw. Isang makulimlim at maulan na araw po sa inyong lahat, madlang people. Opo, ayan. Tayo po ay muli na namang sumasalang sa ating trabaho na nakaatang po naman sa ating balikat para sa araw na ito. Ngunit ganun pa man, bago tayo tuluyang magsimula mga idol, ay magpasalamat po muna tayo sa ating puong may kapal po naman na biniyayaan tayo ng maayos na kalusugan para sa araw na to. Bagamat medyo maulan, ay binigyan niya tayo ng pagkakataon na makarating po naman sa ating lugar ng trabaho. Opo, ayan. Salamat sa ating puong may kapal. Ayan. Gaya ng dati mga idol, tuloy-tuloy lang po tayo, at sa pagkakataon po namang ito ay kung mapapansin ninyo, nasa kabilang side na po tayo ng hukay po naman. Opo, ito po yung mga nirepair natin nung nakaraang araw. Atin na po siya ngayong, siya po ay atin ang nililinis at iniaabot po naman doon sa isa nating kasamang makina sa itaas, sa gawing itaas natin, upang maisakay po naman sa truck at madala sa dapat niyang pagdalan. Opo, kailangan po nating maipatag itong lugar na to para naman po makapasok yung iba pa po namang subcontractor na kauring manggagawa na siya po namang magtatrabaho sa lugar na to. Opo, halos nakuha na po natin yung hinihingi nilang elevation. Kung inyong mapapansin, tayo po ay halos nakalubog na. Siguro po konting linis-linis na lamang ay baka makuha na natin yung elevation na 7 metro buwat po naman sa ibabaw. Ayan. Panasamantala mga idol, ay tuloy lamang po tayo sa ating ginagawa. Itong lahat po ng malambot na lupa rito na atin po namang makukuha ay iaabot po naman natin sa ating kasamang nasa gawing itaas. Opo, yan siya po. At sa ganung paraan naman, habang ikinakarga yung lupa sa mga truck, ay nauubos ang lupa rito sa ibaba at nabibigyan ng espasyo yung mga lugar na kailangan ng trabahuhin. Opo, ayan. Tuloy-tuloy lamang po tayo mga idol sa atin po namang gawain para sa araw na ito. Patuloy lamang po tayo mga idol sa ating ginagawa po naman. Bagamat totoo pong madilim po ang ating kapaligiran at nagbabanta po ang napakalakas na ulanin. Opo, ang totoo po niyan, talagang katitila lamang ng ulan dito. Opo, kanina lamang po ay
bumubuhos ang ulan dito sa lugar po naman ng ating trabaho. Pero wala naman po tayong dapat ipag-alala dahil nasa maayos naman po tayong kalagayan o maganda naman po yung sitwasyon ng ating kinalalagyan. Malayo tayo sa gilid ng hukay, kaya malayo naman po tayo sa ano pa mang kapahamakan. Opo. Alam nyo po sa mga susunod na araw siguro pakayari natin itong maubos itong lupa na to, ay re-repair ulit tayo. Opo. At yun, nasa gawing kanan naman po natin na may makapal na lupa dito po. Yan ay ating ibababa na rin at re-repair na rin po yung ilalim nito na natatakpan naman po ng malambot. Opo, ito po kasing malambot na to halos umaabot siya ng nasa 5 metro ang kapal. Yan. Sa mga susunod po na araw yan ay ating re-repairin uli para lumutang na po yung diaphragm wall na nandyan sa lugar na yan, para naman ay maibigay na natin sa iba pang manggagawa na nangangailangan po naman ng area na yun para maisagawa naman po nila ang kanilang trabaho. Opo. Meron bukod pa po kasi yung mga nagbibigay ng protection sa lupa upang maiwasan ang pagguho. At bukod rin naman po yung ginagawa namin na paghuhukay at paghuhul out ng lupa. Kaya medyo makapal-kapal pa po mga idol itong lupa na ito na ating kakalkalin. Opo. Pero basta tuloy-tuloy lamang po naman ay isa o dalawang araw ay may bababa na natin niya sa katigasan niya. Makukuha na natin yung katigasan ng lupa. At mula naman po doon sa matigas na yun ay panibagong repair na naman tayo. Ayan, ganun po mga idol. Tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating ginagawa mga idol. Medyo umaambon-ambon na. Kaya naman po yung ating pananggalang sa ulan o yung ating salamin sa harapan ay nakababa na kanina pa. Opo. Tuloy-tuloy lamang tayo mga idol. Alam nyo mga idol, medyo nakakakilos-kilos pa tayo ng maayos ngayon sa kapirasong lugar na to. Opo. Pero pag pumasok na po yung isa pang grupo ng mga manggagawa na gagawa sa lugar na to, tayo po ay magsisikip dito. Opo, magiging napakaliit na po nitong lugar na to dahil kaliwat kanan po dito ay malalim na at nahukay na nating nauna. At ang mababaw na lamang po ay itong nakadikit na ito sa diaphragm at saka yung kabilang side naman po kung saan nakapwesto yung ating kasamang makina. Opo. Ang palulutangin po nating side rito ay yung side ng building at itong side naman po ng naisa pa nating makina na nasa gawing ibabaw. Yan po yung tatrabahuhin nila. Kaya naman tuloy-tuloy lamang tayo sa pag-aalis ng lupa. Opo, para naman makuha natin yung hinihingi nilang elevation 7 meters. Opo. Ayan. Tuloy-tuloy lamang po tayo mga idol sa atin po namang paghuhukay.
Ayan mga idol. Medyo nakakalawak-lawak na tayo ng lugar na nalilinis, bagamat yan ay kakapiraso pa lamang kung ikukumpara po naman doon sa tinatarget natin na elevation. Opo, kanya naman sa pagka naubos natin yan o sa mga susunod po namang araw ay tuloy-tuloy lang po natin, itutuloy-tuloy lang po natin ang pagbababa naman sa lugar na to, nang sa ganun gaya ng sabi ko kanina, makuha na natin yung elevation na 7 meters. Opo mga idol, tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating ginagawa at magpapahinga lamang tayo kapag tayo ay naubos na yung takdang panahon na inilaman po naman natin para tayo ay magtrabaho dito. Ayan, tuloy-tuloy lamang po tayo mga idol. Samahan nyo lang ako hang maghukay na maghukay. Opo, para naman medyo hindi nakakalumbay ang paghuhukay. Ayan. Mga idol, medyo inaabot tayo ng malakas na ulan. Opo, ganun pa man ay wala naman tayong problema dyan dahil hindi naman tayo nauulanan. Ang pinakadalang problema lamang po niyan ay nagpuputik. Opo, nalulusak po yung ating lupa kapag ganyang nauulanan. At may mga pagkakataon po na hindi nyo pwedeng galawin yung lupa kapag malulusak dahil yun po ay magdudulot naman ng pagpapahirap sa pagkakarga. Opo, kasi pag malambot po yan ay kinarga natin sa truck, ay pwede po yung malaglag sa truck o lumusot, na maging dahilan po naman ng pagkalat sa kalsada, pagkaabala at kung ano-ano pang problema. Pero sa ngayon po naman ay wala namang ganong problema dahil medyo malapit lamang yung pinagdadalhan ng aming mga truck, kaya okay lang po kahit medyo lumalambot yung ating lupa. Ayan. Tuloy lamang po tayo mga idol. Pero bago po yan ay nais ko pong magpasalamat, opo, sa lahat po naman ng mga sumusubaybay at tumatangkilik sa ating channel po naman. At kung kayo po ay bago pa lamang na bumibisita sa ating channel o bago pa po lamang nanonood sa atin po namang mga video, ay pasupport na lamang po ng atin po namang channel na Tulits TV Vlog. Opo, ayan. Malaking tulong po naman para sa pag-unlad ng aking channel lang inyo po namang pagsuporta. Ayan. Maraming salamat po sa inyo mga idol. Hanggang sa muli, tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating trabaho kahit na medyo umuulan, para naman po sa ikauunlad ng ekonomiya. Ayan. Hanggang sa muli mga idol.